magandang tanghali. Kumikinang na ula, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Nicole Liala. Hi! Konghe Patchoy! Ano ba talaga Konghe Patchoy? Kung fat si Choy. Iba-iba, no? May mga Konghe Patchoy, may Konghe Patchoy, Gongsi Fatsay, ganyan. Oo. Isa lang ibig sabihin niya, nakiki-Chinese New Year lang tayo. Hindi naman talaga tayo Chinese. Bilog na bilog yung mga mata natin. Wala rin tayong negosyo, di ba? Hindi rin makinis ati kutis, di ba? Correct. Pero alam mo kahapon, nakita ko yung parang live na fireworks display sa Manila. In fair talaga, ang pagka yung mga Chinese talaga yung gumawa ng mga pa-display, mga fireworks, talagang maiisip mo na kung may competition, lalaban pa po ba kayo? Originally naman talaga, di ba sa mga inchik naman na tradisyon yung mga fireworks na yan? Oo. Wala naman sa ating mga Pinoy. Wala. Alam mo naman tayo, ano lang tayo. Mayabang tayo. Oo. Ang ginagawa natin, palakasan. Kaya nga, yan yung alam natin di ba? So tayo po ay bumabati ng isang bonggacious na Happy New Year kung Fatchoy, Gongsi Fatsay sa lahat ng mga kabisyo tambalanisa nating mga Chinoy. Ayan. Sa mga Chinoy po, baka naman po, may pa-gold kayo dyan. Ay, sabi nga ni kasama ko kagabi si Madam Mayat de la Rosa at si Sir Richard de la Rosa. Sobrang busy daw talaga sa Ungpin. Meron kasi silang store doon. Nakapunta ka na doon, di ba? So, ang dami daw talagang bumibili ng gold. Wow. Palibasa, alam mo naman tayo, naniniwala tayo sa mga pampaswerte. Naniniwala tayo dun sa mga, yung alam natin magbibigay sa atin ng mga dagdag na mga biyaya, ganyan. Tama. Pero syempre, kahit magpaniwala ka sa mga ganyan, kung una, hindi ka nagdadasal. Pangalawa, hindi ka na nagtatrabaho. Correct. Hindi na nalapit sa'yo ang iniisip mong swerte. Mamayet, baka may mga ritaso din yung mga nahuhulog lang pag nagkakat yung mga... Willing. Willing pong dumampot na mga retaso ng gold, di ba? Magkakasama kami kagabi kasi kami ay in-invite para sa 30th anniversary ng Bistro Group dyan sa Hard Rock Cafe. So, batiin lang natin ang happy 30th anniversary ang Bistro Group. Happy 30th anniversary. Nakakatuwa yung Bistro Group. Ang daming restaurants under dyan di ba? Na talagang excited tayo laging kumain. Baka naman. Chinese New Year. Gusto namin maka-feel ng abundance. Correct. Yan, di ba? Nag-ahanda ba kayo pag Chinese New Year? Wala. Talaga? Kami na nag-ahanda-handaan kami. Meron kaming buchi, yung mga malalagkit. Buchi, tikoy, kulangot. Ay, nga pala, nag-ahanda pala kami. Anong inahanda ninyo? Hindi, pag may nagbibigay. Ayan, di ba? So ito po ay pagpapaalala. Hindi pa po tapos ang Chinese New Year. Baka naman. Alam ba, pag may nagbigay ng mga tikoy, iuwi sa bahay. Correct, di ba? Iahanda. Pero nakatikim ka na ba ng tikoy na hindi niluluto? Ay, hindi pa. Ay, masarap. Ay, ganun ba? Pupunta tayo ng di ba, ng Candelaria, Quezon soon. Papatikim na. Bibili tayo dun sa kanilang sa kanilang sa mga souvenir stores. Yung mga pasalubong center. Yung favorite ko, tikoy na hindi niluluto kasi as is na siya kinakain siya. Yung parang medyo caramel brown siya. Bakit? Niluluto ba yung tikoy? Ay, nung una, hindi ko alam na niluluto. Kasi mukha na siyang masarap, di ba? Lalo-lalo na. Kalamay siya. Akala ko din! Nung una. Kasi, alam mo sa totoo lang, yung tikoy na yan, yung mga galing sa mga Chinese, di ba? Nung una, akala ko talaga hindi niluluto. As is kinakain. In fairness, hindi naman ako nagka-amoebiasis. Hindi naman nasira yung tiyan ko. Nakapasok naman ako the next day. Parang kakanin kasi siya kung hindi mo alam. Kung hindi mo alam. Pero kapag niluto siya, alam mo sa totoo. Ang lambot na. Ang lambot siya ka ng sarap. Pero hindi ko nga alam kung mali ba yung pagkakaluto ko. Kasi every time na niluluto namin siya, para sa akin, lasa na siyang tortang talong. Baka daming itlog nilalagay. Baka. Pero para sa akin, lasa siyang tortang talong. Kaya medyo tinatanggal, baka napadami ng itlog. Tapos, yun na, kapag yung loob na, ang sarap na niya. Diba? Pero, imahinasyon lang ang lahat ni Diego kasi wala pa po siyang patikoy. Beka naman! May patikoy kayo dyan. Diba? Pero naniniwala ka ba sa mga swerte?
Kanya-kanya kasing ano yan eh. Kanya-kanyang paniniwala tungkol dyan eh. Well, dati, oo, naniniwala. Pero ngayon, syempre, Hindi na. Iba na yung POV ko. Oo, Kaya iba hindi na. Ako naniniwala na ako kasi Lord na Correct, talaga ang nagbibigay. Oo, ganyan. Ayan. Natatandaan ko dati yung mga pampaswerte na mga kung anik-anik. Meron pang mga... O nga, ang dami mong burluloy Oo, dati. ang dami ng mga ngayon ano na lang, gold from Yan. Mayat de la Rosa, ganyan. Dati Oo. talaga mula basta ang dami, mga 8 yata, Kaya 10 na bawal mo daw hawakan. Oo. Bawal mo daw hawakan kasi baka merong enerhiya na galing sa iba na mapapasa sa iyo. Yung mga ganong klase mga eksena. Well, hindi naman natin maalis sa ibang mga tao kung sila po ay naniniwala pa rin dyan. Yeah, we respect that. At nirerespeto din natin talaga yon. Sadyang talagang siguro kanya-kanya lang din talaga ng paniniwala. And whatever it is, everything comes from a greater force. Yan, Yun naman tama. talaga, Oo, 'di ba? tama yan. Totoo yan. Na kung mananiniwala ka na swerte ang isang bato o swerte ang isang bagay, ang lagi mong tatandaan, hindi naman yan naging swerte dahil bato lang siya na nandun lang siya. Sino po ang gumawa niyan? Yan, ginagamit lang yan. Oo, instrument lang. So kanya-kanya po yan. So kung ikaw ay maghahanda, go. Kung ikaw may panghanda, baka naman, 'di ba? Kung ikaw ay naniniwala sa pampaswerte, we respect it. Tama. Wala naman tayo, hindi naman natin na sasabihin, kukontrahin at sasabihin na, nako, ano yan, nako, mapupunta ka sa impyerno. Walang ganun kasi wala namang makakapagsabi talaga. Tama. Diba? Kung saan talaga ang pagpunta. Pero hindi naman natin sinasabi, Jex, na excited tayong malaman kung saan. Pero minsan, totoo kaya yung konsepto ng langit? Kung totoo kaya yung konsepto ng impyerno, totoo kaya yung konsepto ng purgatorio, 'di ba? Pero again, nagtataka lang. Hindi naman po ibig sabihin na gusto na pong malaman. Ayan. Lord, gusto po ng long life. Well, isa lang naman sinabi ni Jesus Christ if you want heaven, follow me. Yan, diba? yun naman talaga ang katotohanan, 'di Ang ba? hell naman is the separation from God. So kung makasalanan ka, hindi mo sinusunod yung utos ng Diyos, alam na mo this, na, 'di ba? Pero I wonder kung meron iniisip-isip lang pero again ulitin, wala pong balak na mauna. Yan. Kung meron talagang konsepto ng talagang mga apoy na malalaki, mga tinidor na malalaki, mga nakakatakot, o ito ba ay likang isip lamang, katang isip na nilikha natin, kakapanood ng mga pelikula, 'di ba? Well, hindi natin talaga alam kasi wala pa namang nakakano. Wala makapagsabi at ayaw naman nating ma-excite para malaman. Diba? At ayaw natin mapunta doon. Pero diba? ang babangkuhan natin doon, kung anong salita ni Jesus Christ, kung naniniwala tayong siya ay Panginoon na nagkatawang tao, then doon tayo sa kung anong sinabi niya. Yan, kung ano yung kanyang sinabi. Yes, kasi kaya hindi sa sinabi ng ibang tao. Kaya nga kaya 'di ba parang pagka nagbasa ka daw ng Book of Revelation, hindi mo siya basta-basta dapat basahin, tas interpret mo na in your own way. Medyo malalim kasi talaga siya, 'di ba? Dapat at least nabasa mo yung talagang pinakabuod ng Bible. Kasi interconnected siya eh. Yan, ang lahat ng bagay ay magkaugnay dyan, di ba? Ay nako, din sa lahat ng mga kabisyo natin na ganito ay nakatihaya pa rin kasi it's a holiday. Ayan, papetiks ang sarap ng tulog. Hanggang ngayon, ano oras na? 12:32, hindi pa nagpapalit ng underwear kasi hindi pa naliligo, di ba? Yung kumakain tapos yung sampaan nakapatong na nagkakamay lang. Correct, di ba? Tapos walang kabalak-balak. Minsan, alam mo, mahilig kaming rumampang pamilya. Pero may mga pagkakataon din na talagang ini-enjoy namin yung nakatas yung paa. Walang ginagawa. Nakatihaya, nakatunganga, di ba? Yung wala kang hinahabol, inisip na oras. Totoo yan. So enjoyin nyo po yan kapag ganyan po ang eksena ninyo. Huwag na masyado naiinggit kasi yung mga iba nag-celebrate ng Chinese New Year. Hindi ka Chinese, hayaan mo na. Alam mo na, binanggit mo yung nakatihaya lang. Parang i-imagine ko yung beach. Di ba? Parang gusto mong tumihaya sa beach. Kasi wala kang ibang pupuntahan dyan. Correct, di ba? Kaya nga kung meron akong parang sasabihin, tinatanong sa akin, kung meron kang parang isang pangarap na parang gusto mo, parang gusto ko magpa-beach resort. Yan, di ba? Pero tamang-tama, pera na lang ang kulang pambili. Kasi si Jex may binibenta eh. Binibenta ako island. May binibenta siyang island. Sabi ko, ay, grabe Jex, gusto ko talaga yan. Sayang, pera na lang ang kulang. Gusto mo
mo yun? Yung merong island na binibenta. Grabe no, yung mga iba sobrang yaman nila. May island sila. Bakit sila ganun? Wala po kasi kaming namana mula sa mga ninuno lang. Kaya di po kami makarelate dun sa generational wealth na tinatawag, di ba? Merong ganun yung wealth na talagang pinasa mula from generation to generation. Sana all. Yun na lang masasabi ko. Pero hindi rin ibig sabihin na porket may property, minsan may property, wala naman pera. Kaya nga binibenta. Correct. Hindi, ang tawag nila, hindi liquid. Oo. Kasi ako hindi ako naniniwala din ako minsan na ang property hindi, ewan ko kanya-kanya naman po siyang paniniwala, no? Mas liability siya para sa akin. Oo, tama. Kesa ano ba yung, anong kabalak na ng liability? Ako mag-isip, natamad ako. Natamad ako mag-isip, masakit ulo ko. Nakakaloka. Di ba? Kasi syempre, kung alam mo, nakatunganga, nakatihaya. Kasi bantay, tapos hindi kumikita. Correct, oo. Dinabayaran mo ng tax. Totoo, yan. Di ba? Yun, kaya para sa akin, liability siya. Ganyan. Kasi yung mga freeze assets. Tama. Kasi, Jigs, sino naman bibili ng island, di ba? Yun naman yung katotohanan dyan. Kahit naman yung mga sobrang yayaman, medyo mag-iisip din kung bibili ako ng island. As in like, siguro ito talaga yung maraming extrang pera. Tama. Sino yan? Sino po yung may ganyan? Yung maraming extra. Gusto po namin maging bagong BFF. Maraming extrang pera. Grabe, no? Ay, nako, gusto kong bumili ng island today. O, diba? Mga ganyang klase, mga usapan. Tapos pag may island, ay, stress ako, pupunta ako sa island ko. Ayun, correct, diba? Ay, nako, ang init dito sa Maynila, ang daming pollution. Pupunta ako sa island ko, sasakay ako sa jet ko. O, diba? Tapos mag-snorkeling ako correct, diba? Pero may isip mo, parang, ano pa kaya ang problema ng mga taong ito? Kasi sobrang-sobra yung yaman nila. Well, pag sobrang-sobra din po ng yaman, sobrang-sobra din po yung responsibility na kaakibat nito para ma-maintain yung yaman nila. Hindi naman po ito, hindi naman mayaman ka lang nang wala kang ginagawa So, kailangan talaga patuloy at paulit-ulit ka nagtatrabaho, yung mga kalakaran mo, patuloy mong ginagawa. So, mas malaki din yung responsibilidad. Mas malaki din yung sakit ng ulo. Pero may island, di ba? Pero masakit din ng ulo. So, kung ano yung sakit ng ulo natin, ganun din yung sakit ng ulo nila. Ano lang talaga, bigger and larger scale. Actually, tingin ko mas mabigat pag ang dami mong responsibilidad. Totoo yan. Yung kapag marami kang iniisip, mas mabigat talaga siya. Di ba para tayo, nadaanan na nating magkaroon ng isang negosyo. Malaki, may mga tao kang iniisip. Sila tuloy-tuloy yung sweldo, ikaw wala. Oo, totoo. Parang naalala ko. Bilang station manager na lang, di ba? Oo nga, totoo. Relate. Okay ka pa ba? Sakto lang. Huwag tayo nga amin. Pero parang yung boss natin nung pandemic. Yun. Diba? Wala, dito sa ating kumpanya, wala pong na-retrench. Pero may mga iba, hindi natin masisisi kung nag-retrench. Talagang sadyang kulang Ang dami talaga. Diba? Pero dito sa amin walang nag-retrench. Walang na-retrench. At kung tayo nung mga panahon ng pandemic, iniisip lang natin yung pamilya natin. Yung mga may island, 'di ba? Yung mga madaming negosyo, ang iniisip din nila lahat ng mga tao sa ilalim ng kanilang mga negosyo. So ganun. Parehas yung level, parehas yung sakit ng ulo, mag-iba lang ng level, 'di ba? Bigger scale lang yung kanya kasi mga island, mga negosyo, 'di ba? Tayo itlog na naman. Pang limang ulit na to pagod na yung manok. Durog na siya. pero parehas sa masakit ang ulo, 'di ba? So yun yung babalik lang din tayo sa wag na tayo naiinggit dun sa mga ganap ng mga iba. Kasi hindi natin alam. Oo, meron silang island. Oo, meron silang mas mamahaling mga sasakyan. Pero mas malaki yung kakaibat na problema niyan. Natandaan ko yung isa kong kaibigan, may sports car. Naloka siya na ano yung gulong. Sabi niya, hey, nakakainis, hindi ko mapalitan yung gulong. Sabi ko, may pambili ng sports car, walang pampalit ng gulong. Tapos sabi niya, kasi 350,000 yung gulong. Sabi ko, okay, sorry naman. Sorry naman kasi ang pinakamahal na nagastos sa sasakyan ko radiator.
Yung 350, pwedeng second hand na Kaya sasakyan nga. yan eh. Gulong lang. Gulong. So so para ma-maintain mo yung lifestyle na gano'n, na meron kang sports car, na pagka, just in case maputukan ka ng gulong, mabutasan niya ng pako or whatever, di ba? Kailangan meron ka ring 350,000 pampalit ng gulong. Imaginein mo yan. So, ibig sabihin, para ganun yung level ng gastusan mo, ganun din katindi yung pagtatrabaho mo. Yes. Ganun din katindi yung sakit ng ulo mo. Diba? Parang sabi nga kay Spider-Man ba yun? With great power Yan, comes great responsibility. Yan. Diba? Kaya, hindi siya madali. sa true. Diyan mo makikita na patas yung buhay eh. Totoo. Diba? Totoo din. Naka-level lang siya Correct. eh. Tingnan mo yung mga iba na sobrang mayaman na kailangan mag-asikaso yung kanilang negosyo. Hindi nila ginagawa yung ginagawa na sinabi natin, nakataas ang paa, nakatihaya. Correct. Kasi hanggang ngayon, nagtatrabaho Yes. sila. So wag nang mainggit. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!